Magandang morning mga katita, it's Tita Mavs once again. Today, samahan niyo po ako magluto ng isang Mexican recipe. Ito ang Tres Leches Flan. Ang mga ingredients na kakailangan natin ay ang mga sumusunod. We need fresh raw eggs, almond unsweetened milk, whipping cream, sugar, ang ating condensed milk, lemon zest, and vanilla. Mabilis lang itong i-prepare mga katita, so let's start. Katita, sa isang non-stick pan, ilagay natin ang ating sugar. Kakaramelize natin siya. Pwede natin siyang lagyan ng water para mas mabilis ang pag-dissolve niya. Mix lang natin. Swirl lang natin siya. Antayin lang natin mag golden brown ang color niya. It means na nag-caramelize na yung sugar natin. Konti na lang mga katita, nag-caramelize ng ating sugar. Side lang natin ng konti, let it cool para mailipat natin siya sa ating baking pan. Ito ang ating baking pan. Lagyan na natin ang ating caramel.
Set aside lang natin at gagawin na natin ang ating flan. So now mga katita, gawin naman natin ang ating egg and milk flan. Kailangan lang natin i-combine lahat ang ating ingredients sa isang bowl. I-whisk lang natin. Para ma-combine lahat. Kung meron kayong blender, pwede nyo rin siyang i-blend para mas mabilis. Lagay na natin ang ating lemon zest. Ang ating 1 teaspoon vanilla. Mix lang natin mabuti para mag-combine lahat ng ingredients natin.
Once well combined ang ating ingredients, ililipat na natin siya sa ating baking pan. Now mga katita, na-mix na natin ang ating egg and milk flan. Kailangan natin siyang salain para mas pino ang ating flan. Ito na ang ating egg and milk flan. Mga katita, ilagay na natin ang ating egg and milk flan sa ating caramelized sugar. And we need to preheat our oven for 350 at isasalang natin siya for about 45 to 1 hour. So, kailangan lang natin ng ilagay sa isang baking tray at lalagyan natin itong baking tray ng boiled water. Mga halfway lang ng ating Leches Flan baking tray, and we need to cover it with foil para hindi ma-advance masyado ang pagkaluto. So let's do it mga katita. Mga katita, here's our Mexican tres leches. So, kuha ko lang siya from the ref. So, then, we'll see. We're going to taste it. Here's now our Mexican tres leches, mga katita. It's so yummy. We'll see.
Wow. We'll just taste it. Tignan natin ang creaminess ng ating fresh leches. Wow. You see? Napaka-firm. But we'll see if ano ang kanyang we're going to taste it. We're going to taste our fresh leches. Let's taste. Sarap. Melt. It melts in your mouth. And the taste, the sweetness is tamang-tama lang. Sarap. I know magugustuhan nyo rin itong recipe na ito, mga katita. So, please do try. Sarap to sa mga handaan. And hindi kayo mapapahiya. So, I hope you will try this recipe. Please do like and share. And also share your comment. Give your comment. Leave your comment. Talagang masarap na masarap siya. Yummy, creamy, and masarap talaga. So, don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa susunod na aking video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel, Tita Mavs. Enjoy eating, mga katita. See you again. Have a blessed day.